Ayan guys, for today, magluto kami ng sinigang na hipon. Ayan. Siyempre, may sinigang mix tayo guys. Lettuce lang ilalagay ko kasi yun lang ang available namin na gulay nandito. Ayan. Yan ang aming lunch for today guys. Lock natin yung sibuyas, bawang. Ayan guys. Then kamatis. Yung ating okra. Then may palabanas pa tayo guys. Ayan na siya guys. May pahipon pa tayo ngayon.